Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you make. Hello guys, good morning. Meron lang po akong i-share sa inyo tungkol sa vaccine. Kung ano yung mga nararamdaman ko after vaccine. So yung first dose ng vaccine is, ang nararamdaman ko noon after nung maturukan ako is pagdating ko sa bahay ay mahilo-hilo ako. Hindi ko ako noon, parang nakainom ka. Parang nakainom ka ng wine. Parang lasing. Ganon. Tapos, ang ginawa ko, tinulog ko lang siya. Then, kinabukasan, naging okay na. Okay na siya. Hindi na, wala na akong naramdaman na kakaiba. Then, nag-antayin naman ako ng 21 days yata yun. Bago yung ano, yung second dose. Nung second dose na naman, ang naramdaman ko naman nun is, yung first dose pala, medyo masakit lang yung dito. Yung tinurukan, medyo masakit. Pero, nawala naman lahat yun. Then, yung second dose, ang naramdaman ko is, ganun din, pagdating ko sa bahay na, may hilo-hilo rin, parang, para akong inaantok. Parang lasing din, ganun. Tapos yun, tinulog ko lang siya. After that, wala naman akong naramdaman na kakaibang sakit or sa katawan or hindi maganda sa katawan. Wala naman. Same pa rin yung ano ko, yung energy ko, ganun pa rin. Pero ang kakaibang antok. Lagi na antok. At saka pag natulog ako, ang bilis ko makatulog. Pag pumikit ako within 5 minutes, saka tulog na ako niyan. Which is, yun naman yung advantage sa akin. Yun naman ang gusto ko sa side effect na mabilis ako makatulog. Dahil dati, ang hirap kong makakuha ng tulog. Hirap akong matulog. Kaya nga dahil ang eye bags ko, yung eye bags ko hindi pa nakaka-get over. Kasi ano pa lang, ngayon pa lang ako nag-adjust na nakakatulog na ako ng maayos. Kasi dati, hindi talaga ako makatulog. Umiinom pa ako guys ng tablets niyan na pampaantok para lang ako makatulog. Pero ngayon sa awa ng Diyos, I'm thankful kung dahil man yun sa boxing, nakakatulog na ako ng maayos. At it's a lot. Kailangan natin mag-exercise. Mag-exercise tayo, regular exercise sa gym. At nakakatulong din yung pagsusumba-sumba at yung ibang class sa gym. So, ito na. After ng second dosage, nagtataka na lang ako after 14 days, lagi na akong inaantok. Wow! Which is, hindi naman normal sa akin yun dahil before ako magkaroon ng vaccine, hindi ako makatulog talaga. Yun ang may problema ako sa ano, may sleeping disorder ako. Hindi ako makatulog. Kahit previous day, kahit previous night, hindi ako nakatulog ng maayos din. Kasi parang hindi ako inaantok. Inaantok ako na hindi ako makatulog. Alam mo yung utak ko gising. Yung mata ko gusto ng ano, pumikit, pero yung utak ko gising, hindi ako makatulog talaga. Kaya umiinom pa ako ng tablets noon, yung pampa-drowsy. Drowsy capsule para lang makatulog ako. Pero kahit umiinom ako ng capsule na yon, hindi pa rin talaga siya, hindi ko pa rin talaga nakukuha yung tulog na gusto ko, yung himbing na gusto ko. Andun lang yung para ako nahihilo, parang drowsy lang siya. Pero yung sabihin natin yung mahimbing na tulog, wala talaga. Hindi ko talaga siya na-attain. So yun nga, after ko ma-kompleto yung vaccine, naging antokin ako. Nagtataka na lang ako.
nagtataka na lang ako, bakit lagi akong inaantok, tapos pag matutulog ako, dar-daricho yan, dar-daricho yan. Pag nakahiga na ako niyan, within 5 minutes, wala na, tuloy-tuloy na yung tulog ko. Sabi ko, aba, parang may nagbago yata sa system. Wow! Parang, simula noon, hindi na ako nag-iinom ng ano, hindi na ako umiinom ng capsule. Trinay ko talaga siya na hindi uminom ng capsule, kung same pa rin yung tulog ko. Aba, nagtaka na lang ako. Talagang tuloy-tuloy na nga yun. Parang umiba talaga yung system ko. Sabi ko, aba, parang hindi na kailangan ng ano, ay hindi ko na kailangan ng pampatulog or kung gumawa ng kung ano-anong exercise para lang makatulog. Then yun nga, hanggang ngayon, maayos ang tulog, tsaka nagpapasalamat ako at wala namang health issues na nangyari sa akin. Wala naman. Wow! Lagnat, or hindi na ako nagkalagnat, or hindi na ako nagkaubo, sipon, or yung mga symptoms sa coronavirus. As in, wala na talaga siya. Hindi ko lang alam sa ibang nakapag-vaccine na, sabi nila, eh, nag-positive pa rin daw sila. Pero, depende kasi sa katawan yan eh. Kung paano tatanggapin ng katawan mo yung vaccine na tinurok sa'yo. So, depende talaga sa bawat tao yan. Sa akin, yun lang yung naging side effect sa akin. Naging matulogin na ako. Naging maayos na yung tulog ko. Kaya ito nga yung eye bags ko. Hindi pa nakaka-get over yung eye bags ko dahil nga previously, hindi talaga ako nakakatulog. May sleeping disorder talaga ako. So ngayon, naging thankful na lang ako. Sana ito lang yung magiging side effect sa akin. Positive lang, maging maayos lang yung tulog ko. Kasi yun lang talaga ang kailangan natin eh. Magkaroon tayo ng maayos na tulog. Dahil doon tayo nakaka-gain ng energy. At marami pang iba na magiging maayos yung sistema ng katawan natin. So, ayun. At saka bukod dyan, kailangan din natin kumain ng mga healthy foods. Example, lalo na mga vegetables, fruits. Saka ito, lagi kong ginagawa talaga to. Fruit extractor talaga ako. Ito, orange, carrots, apple. Saka hinahaluan ko rin siya ng ibang gulay minsan. So, ito. So, guys, ito yung fruits na gagawin kong juice. Meron siyang apple, orange, and carrots. Tatlong klase lang siya. So, ipo-fruit extractor ko siya. Bukod dyan, bukod sa mga healthy food, kailangan din natin ng regular na exercise. Kailangan natin mag-exercise tulad nito.
dancing is one of the best exercise kasi pati yung mood mo nag-iiba, nagiging happy ka lang, nagiging positive ka lang sa buhay. So ayun, kailangan gawin natin yon, yung mga bagay na nakakapag positive lang ng mood. Yun. So guys, sana may natutunan kayo at huwag po kayong matakot sa vaccine. Wala pong malalang side effect. Ito yung sa Sinopharm vaccine. Sa Pfizer, hindi ko po alam kung ano yung mga side effect nun kasi Sinopharm naman yung mga tinurok sa amin. So wala po akong idea sa Pfizer. So this is for Sinopharm only. Thank you very much. Guys, iingatan natin yung health natin. So, kailangan kumain tayo ng mga healthy foods, fruits, vegetables, iwasan natin yung mga fatty foods, at mga hindi nakakaya. Boses ko doon dahil nasa loob ako ng office. Ayokong maka-istorbo kaya mahina lang yung boses ko. So, ngayon, andito ako sa labas. So, ayan guys, kailangan lang natin na maging maingat sa katawan natin. Iwasan natin pumunta sa mga crowd places. Tsaka kung lalabas man tayo ay magmask. Magmask lang tayo. At kailangan magvitamins tayo, guys. Nakakatulong yung vitamin C talaga. Yung vitamin C, calcium, vitamin D, yan nakakatulong talaga yan, guys. So, ako ang ginagawa ko, bumili ako ng vitamin C. Nilalaklak akong vitamin C sa bahay kasi bukod sa vaccine kailangan pa rin natin ng vitamins para madagdagan yung effectiveness kasi nga yung Sinopharm is hindi naman siya 100% yung efficacy niya is hindi naman 100% ang efficacy ng vaccine. So kailangan pa rin natin ng mga vitamins. Yung mga vitamins, guys, malaking tulong yan. Yung vitamin C, calcium, vitamin D, ayun. Kailangan natin yan. Dati hindi ako nagbabitamins kasi hindi ako sanay uminom ng mga capsule-capsule. Hindi ako mahilig sa vitamins. Pero ngayon, parang takot na ako. Takot na ako na walang panlaban sa katawan. Walang yung katawan natin. Kailangan kasi ng vitamins yung katawan natin. So, kung hindi man natin nakakain lahat ng mga nutrients na kailangan ng ating katawan, yung vitamins ang sagot sa pangangailangan ng ating katawan para maging healthy tayo. At bukod sa mga vitamins, kailangan din natin mag-ingat. Kailangan din natin mag-exercise. Hindi lang puro vitamins. Nagbabitamins ka nga, wala ka namang exercise. So, ganun din. Yung mga calories mo na iipon. Yung mga fats mo na iipon. So, in the long run, magkakaroon ka ng mga complications. So, kailangan mo rin mag-exercise. Kailangan mo magpapawis. Tulad ng ginagawa ko. Ito, yan. Talon to the max. Sayaw to the max talaga. Oo, ganun talaga. Lalo na dun sa mga nasa edad na 30s, nasa late 30s, 40s, early 40s, late 40s, until 50s or 60s or 70s pa yan. Kailangan natin mag-exercise para humaba ang ating buhay at maging malusog ang ating katawan at maging pretty pa rin. Kapal na mukha ako na joke lang. Para maging ma-maintain natin yung healthy looks, tsaka yung hair, maging healthy yung hair. Tingnan nyo naman yung hair ko, diba? Oh, shiny pa rin. May secret ako dyan. Vitamins din lang. Take vitamins B, biotin, for skin, hair, and nails. So, yun ang iniinom ko. At, syempre, nakakatulong yung mga exercise ko. Kasi the more na pawisan ka, the more na yung mga toxic sa katawan mo ay matatanggal. O, diba? Tsaka, plenty waters. Drink plenty of waters.
kasi nakaka-cleanse yun ng ating mga toxic sa katawan. At least 1 liter in a day. O, diba? Kaya nyo yun? 1 liter? Or more, diba? Water and fresh juices yon. Kaya, kailangan sa panahon na ngayon. Panahon ngayon, kailangan natin maging healthy. Para hindi lang para sa sarili natin, kundi para sa family din natin, para sa mga mahal natin sa buhay. Kasi, health is wealth. Paano na lang kung magkasakit tayo, tapos may mga binubuhay tayo, di ba? May mga responsibilidad pa tayo. E para lang kung magkasakit tayo, sino magpo-provide ng mga needs ng family natin, ng mga anak natin, ng parents natin, o di ba? So, kailangan sa sarili natin mismo manggagaling yung malusog na pangkatawan. Kasi aanhin mo ang maraming pera kung ang health mo naman ay bagsak. May kasabihan nga na hindi mabibili ng hindi mapapalitan ng pera ang magandang kalusugan. Tama ba yun? Tama ba yan? Bahala na kayo. Bahala na kayong mag-isip. Basta yun na yun. Basta yung kalusugan natin ay mahalaga. O diba? O, sige guys, dito na lang kasi back to work na ako. Nag-break lang ako. Sige guys, bye-bye guys. Subscribe nyo naman ang channel na to. Kung bago ka pa lang at napadaan kayo, subscribe nyo naman and click the bell notifications para update kayo sa mga videos na i-upload ko. And thank you! Bye-bye!